guys, my name is Alvin Motis of Explore Interlac. So for today's vlog guys, nandito tayo sa Cafe Martina dito sa The Green Wall sa Barangay Alfonso, Concepcion, Interlac. So yung pinaka-landmark ng Cafe Martina guys, nasa side siya ng Max Mango, and syempre dito sa kabila yung Burgery and yung T-Bone. So bago kayo makadating sa may Save More, kung galing kayo ng Capas Tarlac guys, nasa right side siya. Kung gusto mo pumunta dito, open sila ng 11 AM until 11 PM. Napakaganda ng place nila guys sa pinakaloob. Kanina, pumasok na tayo, napakaganda ng ambience. So eto na nga guys, papasok na tayo. Papakita ko sa iyo yung pinakaloob ng Cafe Martina. Yan, excited ko nang pakita sa inyo guys itong bagong spot na pwedeng pagdambayan dito sa Concepcion, Tarlac. So sa mga coffee lover dyan, ano pang hinihintay nyo, tag nyo na yung mga coffee buddies nyo, punta na kayo dito sa Cafe Martina. Tara! So eto siya, may pesto siya dito sa pinakalabas guys. Turn sir. So eto siya guys, napakaganda nung pinaka place, and sa labas is open area, al fresco dining, and dito sa pinakaloob yan, marami na mga pesto na pwede pagpestuhan, and doon pwede kayo mag-Indian seat, and dito na rin kayo pwede mag-order ng mga coffee nila. Yan, meron silang mga cakes, and nag-offer sila syempre ng mga Cafe Martina, handcrafted espresso, frappuccino, Martina's tea, smoothies, Martina's favorites, and meron silang mga add-ons guys. Syempre hindi mawawala dyan yung pasta nila, rice meals, and yung mga appetizer. Ikot tayo, yan. Check natin sa pinakatas. Hello ma'am! Ayan. So dito sa side, so para may second level dito na pwede kayong mag-Indian seat or Buddha seat. Napakaganda ng ambience, nature inspired, and syempre relaxing yung pinaka-ambience niya. So para sa akin very rustic, syempre almost woods yung mga designs na ginamit nila dito. Nice. Sa atin ng Cafe Martina. Siyempre meron tayong dito ng lasagna, Martina's choco slice, siyempre yung kanilang fish finger with garlic dip, and yung kanilang nachos, quesadilla beef. Tapos meron tayong Ferrero prop, and of course meron tayong dark choco, berries prop, and kanilang tea guys, meron silang red dotes tea, and of course sa kanilang smoothies meron tayong strawberry banana smoothie. Titignan guys yung kanilang fish finger with yan, garlic dip. Siyempre favorite natin yung naka-garlic dip. So yung garlic dip nila, and then yung kanilang nachos, quesadilla beef is sama sa kanilang appetizer. And yung mga drinks na pinipre sa atin is kasama sa Martina's favorite. Pero una natin titikman dyan yung kanilang Ferrero Frappia. Kung mahilig kayo sa chocolate, sigurado magugustuhan nyo to. Hindi na mawawala dyan yung mga uncrafted espresso nila. So nag-offer din sila ng hot and ice like cafe latte, cappuccino, and syempre yung favorite natin caramel macchiato. Tikman natin guys yung kanilang nachos, quesadilla beef. Yan, makikita nyo talagang overloaded naman yung kanilang pinaka nachos. Wow. Nag-offer din naman sila ng mga rice meal dito kung gusto nyo mag-rice. Syempre guys, samahin ng mga Martina's favorite. So nasa inyo pa rin naman, marami naman kayong pagpipilihan sa kanilang drink.
No, next natin titikman kanilang dark choco berry frap. So, isa ito sa mga Martina's favorite. Pero yung kanilang mga frappuccino guys, marami din naman silang ibang in-offer like cafe latte, caramel. Tapos meron din sila mga coffee jelly. Yan, tikman natin. Ang sarap nito kasi kung mahilig kayo sa maasim na flavor tapos chocolate lover kayo. So nagko-complement yung dalawang flavor. So una malalasami yung pinaka sweetness niya tapos sa dulo is meron yung pagkaasim. Siyempre guys, di natin palalagpasin yan yung kanilang lasagna. Yun, napaka cheesy. Oh, natin. Wow, sarap. Yan guys, kung pupunta kayo dito sa may Cafe Martina, try ito yung pinakalasanya nila. Napakasarap. And syempre guys, masarap yung partner dito yung kanilang ito. Para sa akin, mas gusto ko yung smoothie. So tikman natin yung kanilang strawberry banana smoothie. Ang sarap nung pinakalasa niya, and then syempre guys, napaka-healthy niya kasi pinagsama siya yung strawberry tapos yung pinaka-banana. Sarap. So mayroon pa silang dalawang flavor dito, yung passion fruit, yung pinaka-raspberry nila na smoothie. After natin kumain, hindi mawawala dyan yung pinaka-dessert natin. Titikman natin itong Martina sa choco slice nila. Yun no? Grabe. Ang sarap. Ay hindi siya nakakasawa. Wow. Masarap i-partner dito sa kanilang Martina choco slice nila itong red tea or yung kanilang mga untrusted spirito like frappuccino, cafe latte, sabi ko kanina yung caramel macchiato nila. So ito sa kanilang pinaka-tea, meron tayong red latte tea. Tingnan natin. Yan, kung mahilig kayo sa tea guys, sigurado magugustuhan nyo ito. And yung lasa ng pinaka-dates, alam ko yung dates yung mga nagkikita sa Middle East na parang buko yung niya, yung mismo dahon, and may mga bunga-bunga siya. So medyo maasim yung pinakalasa ng pinaka-dates, and andun pa rin yung lasa ng pinaka-tea. Natikman na natin lahat ng prepare sa atin ng Cafe Martina. Napakasarap ng mga sinerve nila sa atin. So lahat ng mga drinks is makikita nyo sa kanilang Martina's favorites. Kaya kapag pumunta kayo dito, check yung kanilang pinaka-menu. Pwede nyo orderin itong mga Martina's favorite. And isa sa mga nagustuhan ko guys, itong pinakalasanya nila. Super sarap, and sa kanilang rice meals yan, kung nag-crave kayo ng rice, pwede naman. Meron silang baby back ribs, creamy beef and garlic fried chicken. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang Katarlagueñas natin dyan itong bagong bukas na cafe dito sa Concepcion, Tarlac. Napakaganda ng place, napaka-relaxing, Instagram worthy, and yung foods, 2 thumbs up guys, napakasarap. So until our next vlog, peace out.